Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang isang lalaki na kinain ng balyena. Akala ng nasabing lalaki ay katapusan na niya matapos siyang isubo ng isang humpback whale. Sana all. Sana all. Bakit yung tawa ni Mang Kanor ang haba? Wala na sana all nga eh. Mamaya na kayo. Habang nasa gitna ng karagatan at nagkakayak. Nagkayak pala. Si Adrian Simangkas. At ang ama niyang si Del Simangkas sa Strait of Magellan sa Chile. Habang nagsasagwan si Adrian at binibidyo siya ng kanyang ama, bigla na lang nilunok siya ng isang malaking humpback whale. Naglaho siyang parang bula sa tubig dahil nilamon na pala siya ng balyena. Makalipas ang ilang segundo, Tigang yung balyena. umangat sa tubig ang ulo ni Adrian kasunod ulo-ulo ang lang. nambuhalang balyena. Buhay naman siya at nakaligtas naman ang 24 anyos matapos iluwa siya ng balyena. Ikaw, kabisyo, kinain o sinubo ka na rin ba ng balyena? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Bishi. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good morning! Down. Miyerkules, February 26, 2025, may bunta ganing tanan? Sa oras na 7:32 ay kasama niya ang pambansang angkulan. Siya din ay niluludok. Angkol Dagol! Ang kamot Sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, ang pambansang tita Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Ganda ko pisinita, yan si Tita Max. Tita, siya si Tita Max. Ang sinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Kasama ang pambansang senior, Mang Kanor. Hindi. Grabe talaga to si Daddio sa akin. Ako ba naman nagturo sa iyo, Daddio, ha? Sa akin, ako nag-tutor sa iyo. Hoy, pero nakakatakot yun. Napanood ko yan eh. Naalala mo, yung nilunok siya? Sinubo siya. Hindi siya nilunok kasi quick lang yung mga pangyayari eh. Tapos biglang niluwa, sabi. Sinubo, tas niluwa. Oo, ganun. Basic na Pero pag ako sumubo, walang luwaan. Alam mo yung Grab driver ngayon na si Archie. Archie? Naka-focus. Sabi ni Archie, ako rin, balina ako. Tita, isubo mo rin ako. Hi, Archie. Focus sa daan. Ikaw talaga. Archie, ano pinag ni Archie? Archie de la Cruz. Oy, Archie, Oo. magpalista ka na rin ha para sa Love Knows the Boundaries. Oo. Ingatan mo para yan. manalo ka ng pang-boundary para makapambababae ka. Uy, hindi nga Makapambabae ka pang na. donate sa church. Church? Naranasan na kaya ni Archie malulun? Pero nakakatakot yun ha. Parang naalala ko lang yung kwento sa sa Bible. Oh, di ba? Mapag-usapan natin. Si Joe?
Si Joe. Joe? Si 5 letters to. Go, Mang Kanor. John. Lalaki siya, lalaki. Junjun? Nilunok si Junjun. Wala, hindi ka maka-action. Sinubo si Junjun. John eh. John, sabi niyo John. Wrong. John Malone? Ang galing talaga ni Daddy Yo. John. John? John Romano. John? Si Jundi. Kilala ko yan si Jundi. Nilunok pa si Jundi. Hindi. Tatapos sa S. Jundis? Jonas. Pinalitan na. Jonah, hindi Jonas. John. Hindi, sa English, Jonas. Jonas sa English? Jonah pala. Sa Tagalog, Jonah. Ayan, Jonas, yan. Sinasabi ko nga. Sorry, Tagalog kasi yung Bible ko. Grabe yung Arabic kasi akin. Mabasa mo ba yun? Pero totoo, nakakatakot experience. Pero buti na lang, no, na iluwa pa siya. Siguro bumara yung kayak dun sa Oo, sabi niya, laki Sabi niya, uy, Walang panamulak. kayak ka pala ha? Pwede sali ka dito. Lulunukin kita. Kung ikaw kaya yun, may experience mo yun na Malulun. lulun ka ng balyena. Kahit siya naman, sabi nga niya na Naranasan yung naranasan ni Joe. Jonah, no? Oo. Kasi yung kay Jonah, during that time, protection yun eh. Parang may tinuturing lesson sa kanya, naglayas kasi siya. Parang kay Lord. may mission ka, hindi niya ginawa. Tinakasan niya yung mission. Oo, Uy, nakikinig sa Sunday school yung mga batang to, Siyempre. Bastos lang ako, pero nakikinig naman ako. Best in memory verse nga ako eh. Offer my life. Totoo yan, di ba? Kasi parang ikaw, parang yang si Adrian na since niluwa ka ng balyenang yan, may mission pa siya sa mundo. 24 years old lang siya eh. So may mission pa Siguro siya. nang bababa yan para makapagbago pa siya. 24 lang, huwag mong ganyanin. Wow! Ako may balyena. Ayaw niya akong lunukin. Nilunok ko yung balyena. Ikaw yun naman Ako yung lumunok sa balyena. Yung mga balyena sa amin, mga chismosa kasi malalaki yung katawan. Ba't nga ganun? Laki ng katawan. Ng balyena. Ng chismosa. Ang daldal pa. Ng chismosa? Nagbubuga ng tubig dito sa may liig. Di ba? May butas sa liig eh. May butas Yung sa balyena! Yung chismosa. Naka-duster. Duster yung chismosa? Yung chismosa. Uy, ayun na, sumisid na sa dagat. Yung balyena. Yung chismosa. Pati sa ilalim. Sabi ng balyena. Maniniwala na. Baka ba yan ng balyena? Sabi ng balyena. Sabi ng chismosa. Sabi niya kasi huwag maingay. Sabi ng chismosa? Sabi ng balyena. Alam mo, sa GC na lang yan nagchichismisan. Yung chismosa. Yung balyena. Chismosa? Balyena? Balyena. Kasi... Pwede kayang ulamin yan? Yung balyena? Marites din ang tawag dyan eh. Sa chismosa. Sa balyena. Pinangalanan pala, no? Anong color na skin niya? Gray, di ba? Black. Yung balyena? Chismosa. Inuuna pa! Mag-chismisan kaysa magwalis! Yung chismosa! Yung balyena. Good morning sa mga Chismosa! at balyena! Chismosa ang balyena. Good morning sa inyo. Salamat sa pagpaminaw. Hi, Ma'am Missy! Good Ingat ka dyan morning. kay Archie, Basic! Where you at?